Gilimod ni Pangulong Bongbong Marcos nga hinimuan sa gobyerno ang hitabong kagubot sa Senado kagabi. Ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, sumala sa presidente, wala matutpay mando nga dakpon si Senator Ronald Bato de la Rosa. Samtang sumala sa usa ka political analyst nga posibleng dunay kalabutan sa impeachment trial. Batok ang Vice President Sara Duterte ang nahitabong tensyon sa Senado. Atong Sairon. Human sa pagbuto-buto sa pusil, sulit sa Senado kagabi, taliwala sa report nga dakpon si Senador Ronald Bato de la Rosa kisa dunay ICC warrant. Nagpagawas og pahayag si President Bongbong Marcos. Alamin natin kung sino ang gumawa nitong gulo na ito. Ito ba ay talagang nagka-enkwentro lang o ito ba ay may kasama sa mga distab o nagsusimula ng gulo? Kailangan po natin malaman yan. Kaya mag-iimbestiga sabay ang Senado at saka ang PNP tungkol dito. Niyang giklaro nga dili matud pa kinihinimuan sa gobyerno. Wala sa batupay bisan unsang mando nga arestohon si De La Rosa. Wala pong instruction kahit na kanino na hulihin si Senator Bato. Hindi po gobyerno ang gumawa nito. Walang pumasok na tigalabas na sundalo, na militar, na NBI sa Senado. Samtang ang abogado ni Senador Bato nga si Attorney Israelito Torion, no comment. Kalabot nini sa bahin sa usa ka political analyst. It's very disappointing. No? It seems like parang marketplace na lang yung yung Senate, no, as a democratic institution. Medyo nagiging cheap na lang siya no? Na parang people can actually just utilize the Senate, no, as an institution to benefit, no, from any situation. Kaya yung tanong kagad natin, sino ba yung magbe-benefit, no, doon sa nangyari kahapon? Posibleng doon na matud pa kini kalabutan sa impeachment trial. Bato kang Vice President Sara Duterte. Human nga na-transmit na ang articles of impeachment gikan sa Kamara ngadto sa Senado. Pwede nating sabihin na ang nag-attempt, no, would be those people who are pushing for the impeachment, no, kasi nga they are trying to control, no, the majority sa Senate, and alam natin, no, na yung majority dyan sa Senate is won by one precarious vote lang, no, and that is Bato de la Rosa. So kung hindi siya lumabas, hindi makukuha yung majority vote. Baka itong mga pro-impeachment because they want to control, no, the rules para at least, no, it would be easier for them, no, to convict the Vice President. On the other hand, pwede nyo rin sabihin na baka naghahanap lang ng sympathy, no, etong mga anti-impeachment, o itong majority right now. Tungkol sa itabo, dako usab daw ang epekto niini sa pagsalig sa publiko sa bisan unsang mamahimong desisyon sa Senado isip impeachment court. Paglabas nila ng decision sa impeachment trial, meron bang trust and confidence of the people? 'Di ba? So will the people accept the decision given na wala na silang tiwala dito sa Senado because of what is happening right now. Sara, gianunsyo sabno karong hapon ni Senate President Alan Peter Cayetano nga posibleng mag-convince sila as impeachment court karong Mayo 18. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.